Yan, mapagpalang araw po sa inyo mga kakusina. Ayan, magluluto po tayo ngayon ng butter shrimp. Yan, meron tayong hipon. Tapos ito kulay orange. Ito naman kulay itim. Yan guys. Tapos ito, tinunaw ko na tong butter saka itong ating bawang, garlic. Yan, saglit lang guys. Yan guys, ipapakita ko sa inyo kung paano to linisin. Ito, ginupit ko na yung mga ano dito. Tapos ito, hinugasan ko siya ng maigi kasi dito sa bandang to, marami siyang buhangin na maliliit guys. Kaya kailangan linisin nyo ito ng mabuti dito oh. Ngayon guys, ginupitan ko siya dito sa, babalatan ko sana siya kaya lang liliit eh. Biniwa ko siya dito, ginunting ko siya. Ginamit ko yung gunting pa ganyan guys, oh. Tapos, saka ko siya hiniwa dito, ganyan. Ngayon guys, dudukutin natin ang bitoka ng hipon. Tingnan nyo guys. Yan o. Kikita nyo yan guys. Bitoka po ito. Kailangan nyo po itong tanggalin. Yan guys o. O diba guys? O yan. O yan guys o. Yan ang bitoka ng hipon. Kailangan nyo itong tanggalin. Yan. Yan o. Ito pa, ayan, hiniwa ko na rin yan. Tatanggalin nyo ito guys kasi ito ng hipon. Pamait ba siya? Ayan o guys o. O diba guys? Kita nyo yan? O diba? O diba guys? Kita nyo yung bitoka ng hipon na ito? O diba? Tanggalin nyo ito guys. Kasi natawag nito, maisasama nyo tong makakain ba. Ito lahat ko na yan tinanggalan. Yan, lahat na po yan. Kaya, yan guys. Dahil wala tayong Sprite, hindi tayo nakabili ng Sprite. Mahirap hanapin ang Sprite dito sa Japan guys. Kaya, simpleng luto na lang po tayo. Saglit lang guys. Yan guys, nilagay ko na yung butter dito. Tsaka yung garlic. Ayan guys oh. Gisa-gisa lang natin guys. Ayan. Tapos guys, ilagay na natin tong hipon. Ayan. Tapos itong hipon uli na kulay itim. Grabe. Yan guys. Ganyan lang. Simpleng luto lang kasi wala tayong Sprite. Kaya linagyan ko na lang siya ng lemon kanina. Yan. Yan guys. Yan guys oh. Yung kulay itim pag naluto, parehas na rin sila ng kulay nitong isa ba. Yan oh. Kulay orange na rin guys. Bang klase itong hipon na to. O yan oh. Yan guys, maglagay lang tayo ng paminta. Yan. Yan. Yan guys, lagyan natin siya ng kaunting magic sarap. Tapos kaunting tomato sauce. Yan.
Yan, haluin lang natin, guys. Dahan-dahan lang ang paghalo nito, guys, kasi baka magdurog-durog ba. Yan, guys, oh. Ayan. Lagyan ko rin siya ng kaunting soy sauce para gusto ko kasi naglalagay ng toyo dito eh. Yan. Yan, guys. Tingnan mo, guys, yung kulay itim naging orange na rin. Oh. Pag binalatan mo kasi siya, lumiliit. Tingnan nyo, oh, ganyan na siya kaliit. Oh, itong binalatan ko, oh. Samantalang itong malaki, oh, yan, oh. Yung hindi siya binalatan. Yan, ang sarap nito, guys. Linagyan ko siya, guys, ng lemon. Para sarap siya kahit wala tayong Sprite. Mahirap hanapin ng Sprite dito, guys. Pupunta pa ako sa city para magka-Sprite tayo. Yan. Yan, guys. Man nga natin, guys. Sarap. Ilagay na natin tong long onion dahil wala tayong parsley. Ito na lang ang ating ilalagay, guys. O, diba, guys? O, yan ang ating hepon-hepon. Lagay tayo ng kaunting asin, guys. Para may lasa siya. Dagdagan natin ng kaunting black pepper. Yan. Yan. Malapit na tayong makatikim nitong hepon, guys. Yan. Ang sarap. Yan, guys. Oh. Luto na ang ating hipon with butter. Wow. Yan o. Sarap dito magkamay, guys. Sup-supin ng ulo. Yan, guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo yung simple kong ingredient. Yan ang ating garlic butter spring. O, diba, guys? Napaka-yummy. O, diba, guys? O. Yan, ating hepon na napakasarap. Yung binalatan nagkulukot na, o. Yan, guys. Hello! Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kakusina. Yan, nakatapos na akong magloto nitong hipon. Tapos itong mga pansit. Ayan o. O, diba? Ayan ang aking pansit. Tapos ito naman yung apritadang chicken. Tsaka baked macaroni. Yan, guys. Oh. Yan. Parang may party dito sa bahay ko. Yan, guys. Cooking is done. Salamat, Lord. Nakatapos na po akong magluto. Yan, guys. Oh. Yan. Thank you, guys, for watching.